tinatawag namin na kalunay. Yan o. Saan ka pa? Ayan o. Dami. Tatanim yan. Saan ka pa? Dami o. May kalunay na. Kalunay nga pag ramanan-tamanan. Sarap yan sa balatong. Balatong. Yan, para tumubo dyan. Diba? Kaya na po. Dami. Dito pa lang nagpipili, medyo naata. Yan. Ganda oh. Hindi sa mga apom. Ha? Dobing niya. Ano yan? Ano na? Awan, Ada ginaata ilasin ta. Ilasin na ata. Iimas natin kaya kung atin ata eh. May imas sa intikilawin na to eh. Yan ang katas ng ano, yan oh, yan dami oh. Diba? Pag may tinanim, may aanihin ako nada. Yan, dami. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Buka. Bila tinalagsayan di kabel-kabel ano. Ilasin tayo. Kasi ang pinaktil pagkabilak nga na linis. Dito na tayo sa tilaw kampit laog na. Kasapang di sibuyas. Oh shit, ginis siya. Yan yung sa akin. Ayos. Kahit isa pa rin yung naata. Pati may naata kilkilaw ke. Dito na ata. Tapati ko na. Si na kana. Si Padas. Padas nga nagabudyo Ilocos.
Dapat suruan tayo ay apo mo nag-drive eh. Wala, surugan. Yung bingko ko sinusunod din eh. Bing tapilaan. Limada kita. Kaya ito. Yan o. Kalunay. Ayos. Ito na rin, especially no, awanti oras da. No, di bakante. Wari, may sa oras lang dito ang tingin ko park. Dami lagi lima nga sinurusurwak. Talaga nga, karagata nga sinurusuruan. At least, dapat lagi benda nga siya ng suro. Kapan niya reviews market, suro, tigibing. Ano damo? Siyempre, awan dyan moda eh. Tapon natin sa bato. Tutubo yan, no? Si Pacquiao nasa Vegas na. Dajengatan. Ano dyan? Diba? Sarap. Lagi pa nalusayat si pag natin na pag-tusok lugaw. Nakalunay ito eh. Laging. Ay. Ate ako kawanin. Amo pakinabangan dati yan. Amo nga mamulaan dati. Parang nagbunga ito mangga. Dito. Ang tinatawag namin kalunay sa Ilocano. Family of spinach. Talaga pinalong ito yan, hindi natin ito yan. Ate bagi ko. Ha? Nagado na eh. Mga lakapay ito yan. Siguro. Paglaw, putiklaw. Wanto ikwak niya, i-freezer ko. Paglaw, putiklaw dati. Yung bukol na to, no? Ha? Yung bukol na to. Eh, atay sunflower, kandatay, Sunflower. karabasa. Kaya ko mga kardis mo nagsaringit. Kardis, ngantig ko nga bukol. Ang ko pa yung kabit. Hindi nagpala niya ito. Pag-ibang na. Pag-awak mo ito sa lagdo mo na din. Gagayin mo na dito yun. Awan, maibos na dito bing dito eh. Ha? Maibos da. Nagawin. Rawa da, wan. Bugwak ko sa akin ito freezer niya. Diba? So ito yung bagay nga no? Bagay mo. Diba? Ito ipipress ko. Ito kasi masarap sa kilawin. Sa salad, mga matigas. Nayon ng pa eh. Gusto? Pagka naman yung Amerikano mo, tibulong. Mga antibulong yung Amerikano. Adupay na yun, nayunam na ta. Sige na. Kampay bagay mo. May kwanto di ka. Cherry tomato. Ako nada. Parang itubo ka lang. Naglusaya, ganay. Pagtubuan ka dyan. Isilik ka na. Puro sa amat yan eh.
Cherry. Ay naku, sige, hindi ko pa ito. Pinangar daw yung ano. Saka nagsigangat. Mga ilang bunga kita. Bagoong na. Dami oh. Balatong tanto. Yan o. Sarap magbalatong. May kabilang ko. Ito yan. Wen. Ah. Wen. Ito yung kalunay. So. Dati yung pamit. Bawal sa kanya natin ya. Ah, Mga bawal. kadyak. Wen. Ah, Ako naman. Papairang nga eh. Mamahan ka. Baka. naman. Sila pa ito. Kang ka. Hindi papaitak dyan eh. Huwag ka naman papaitak. Okay, that's it. Nagpapaitan natin ng rabi. Yan po ang aming pag-aani. Pakyaw. Ubush.